gagawin po natin ngayon ay ang mushroom tocino. Ito po ang ating pork tocino na popular dyan sa ating bansa, sa Pilipinas. Pero gusto natin maging healthy, gagamit po tayo ng mushroom. Alam po naman natin kung anong mga benefits ng mushroom. Napakadali po itong gawin at isang magandang negosyo. Gagamit lang po tayo ng mixing bowl, mushroom, brown sugar, salt, black pepper, MSG, optional po to. Meron tayong pineapple juice, meron po tayong soda, kahit anong wag lang po ang Coke. Then we have anisado wine. Yung mga malalaking mushroom, pwede natin i-tear. Ano po? Itong pinakamadali na gawin po. Very healthy itong pagkain na to. Lagyan na po natin. I-mix lang po natin sila. Sugar, salt, pepper, MSG, anisado wine, soda, and pineapple juice. I-mix lang po natin siya. Hindi po tayo gumamit ng any food color. But optional po yun kung gusto nyo gumamit ng food color kasi ang ating pork tocino may kulay. Pero mas healthy kung walang food color. Pero pwede naman kayo gumamit mga natural food color. After natin ma-marinate, napakabilis. Pwede na natin sa packaging agad. Pwede bottle or nasa box. Ilalagay na po natin agad dito. Sa ating packaging. Kasama na natin ang ating brine. Ito po to. Direct na po siya. No need ng cooking oil. After lang po na mag-evaporate ang water nito, kasama po ang water, mushroom, pag niluto, then lagyan nyo na po ng kaunting cooking oil. Pero mas maganda po, olive oil po para mas healthy.